na-shock talaga ako. Ang ganda ng bahay, pero nakakahoy pa talaga sila, mga katapsoy. Ano, ikaw ang bagyo? Hoy, tara pagkape. Ay man kami pagbagyo didi ha. Hoy, bisala tarite. Okay la. Ay man sang bagyo, bisala no pressure. Yan. Ano? Kusa 10 na lang ito torasan 40. At tereton. Tereton, Jory. Pera. Hello mga kachapsoy. Nandito na kami sa aming mansion. Ikaw nang bahala. Hello mga kachapsoy. Ayan yung mayordomo. Ayan yung katulong. Sige, maglinis kayo dyan. Jere, bumili ka ng yung kape na mamahalin. Hindi, yung Starbucks. O sige, maglabas kayo dyan ng mga supply dyan sa storage box. Storage room. Ayan mga katapsoy, nandito kami ngayon sa aming mansion. Nakakadalaw pa lang kami dito dahil nga sa palagi kaming busy. Oy, Jory, pakibukas mo nga ng aircon. Hala, Diyos ko. Di buksan mo yung generator. Hala, ano ba yan? Oh, wala tayong magagawa kahit marami tayong pera kasi hindi pa nakabili. Hindi naman, malayo po kasi yung bayan eh. Hindi kagad makakabili ng generator. Ayan mga kachapsoy. Ang ganda talaga ng bahay namin, no. Tapos ako nandito ako pahalahayay ako dito. Dito sa sopa. Ayan, no. Ayan yung aking mga paa, oh. Ayan. At ayan yung mayordomo, nanginginano na siya sa abo. Ayan mga kachapsoy, ang ganda-ganda nila dito. Ito yung aming mansion. May signal ba din, si? Ayan, oh. Mag-house tour tayo dito. Insi, naka-tiles eh. Naka-tiles. Diyan yan kung granite. Ayan mga kasapsi, naka-tiles yung aming misa, oh. Ang ganda po ng bahay namin, pero yung aming sungo, ayan, oh. Mga kasapsi, ang ganda-ganda ng bahay, tapos yung ginagamit na ayan mga katsapsoy, maglibot tayo ha. Maglibot tayo sa pinapagawa naming mansion. Ayan, oh. Ang ganda-ganda po ng bahay na to. Ang laki-laki. Tingnan natin ha. Ayan, oh. Ongoing construction pa siya mga katsapsoy. At ayan yung mayordoma. Pero na-shock talaga ako. Ang ganda ng bahay, pero nakakahoy pa talaga sila, oh, mga katsapsoy. Tapos ang itim-itim. Tapos nandito may lunan dito, oh. Ayan. Lunan ang tawag diyan. Ayan, oh. May mga bagol pa dito. Ito yung buhay probinsya. Tapos ayan. Hala, magpipili sinin yan ang balay. Mga katsapsi, ang ganda ng CR dito. Madilim nga lang. Insi, ano mo, pag maganda ang CR, ang taiba, nagbumabango na.
Mabaw lagi po nining. Ayan yung katulong dito, oh. Ayan, oh. Ang ganda-ganda ng bahay. Tapos yung kapi. Top. Tapos, oh. Mayroon sila ditong, ano, soy sauce, suka. Mga kasapsoy. Mga kasapsoy, nasaan ang hustisya nito, ho? Ito yung, pa ninganyaran. Ini siya. Kung ano ini siya na sanyaran. Pakulungan kan mama, kung ano nanyaran sini. Kasi nga na Sa tinapay. Abrihin mo, Jory. Mga katsapsoy, nasaan silang hustisya, ho? Tingnan ninyo. Ito na, diba? Oho. Chap, ito, sais. Ibig sabihin, tig-tris yung bawat isa, oh. Ayan. Dito ka tayo sa maliwanag. Nasaan ang hustisya nito, ho, mga katsapsoy? Oh. Jory, kunan mo nga ako ng video. Nasaan ang hustisya? Ay, ako, ayak video. Nasaan ang hustisya nito, mga katsapsoy? Oh. 3, itong dalawa, sais, oh. Oh, no, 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 no. Ito mga katsapsoy, tingnan ninyo. Yung tinapay dito, ito piso ito, ha. Tingnan ninyo. Tapos, ito yung totoong piso. Oh. Halos magsinlaki lang, oh. Ano, malaki lang ng kaunti. Grabe, ano. Pero masarap. Bagyo? LOL! Nonoy, ikaw ang bagyo? Hoy, tara pagkape. Ay man kami pagbagyo di ha? Hoy, bisala tarite. Okay la. Ay masang bagyo. Bisala no pressure. Pag shoutout mo no kanda sa yung mga love. Kunay. Isa kang low pressure. Ay, Bagyo Beans. Hello mga katsapsoy. Tara, libo tayo. Punta tayo dito sa kanilang ano, sa kanilang bilyaran. Ayan o. Ang lawak ng ano, ang lawak ng house and lot. Ayan o. Ayan yung construction ng ongoing construction ng bahay nila dito. Shoutout sa may-ari kay Ate Margie at saka kay Kuya Erning. Ayan. Ito may bilyaran dito. Ano yung muna gagawin? Susuklin mo. Sayo. Diba? Ito mag-alam ito sa ramon. Ito na, susuklin mo. Oo pa ning pintoan. Eh, sino lang? Busy ko. Ako na tito, ako na. Ano kay shoot? Wala, agad. Oh, shoot. Wala. Dapat sa ron. Ay, Nonoy, parang palakpak man kam sa nakashoot, ha? Ata, ay good man kakinanta nga. Ay! Hey, gis pa kanta. Ay! Dari. Sige, kunan. Budget ka dito! Ayun ka nakaulang. Ayun ka nakaulang. Ibabalik ka doon. Bawal ka Balia! Ano, gilip kasi dito. Budget. Ibabalik ka naman din. Budget ka, matik. Yan na. Mother. Anong bug? Kuna ko sa'yo. Tapos ganang pagkuhan. Ganun ko talaga magpa-jump. Tutok, ako. Bad Tutok. Para makashoot.
Oy! Dawadayin ka siya doon. Ate, ikaw pagkuhan kapot. Ikaw, ay, isali na. Oh, no, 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 no. Ay, nakapag-libuan dito. Nililibuin ko din eh. Kaya mo yan. Sige. Unto. Shoot mo yan. Sige. No, no. Ititira ang bola. Ititira. Pasok! Yay! Ba't ngiti isa ba si Derry pumalya? Wow! A few moments later. Mga katapsoy. Hoy, Anto, salamat sa mga kapagalan mo, ha? Sige, pag nag-asawa ka, ang aking tulong sa'yo, akong unang didirig.